sa lahat po sa inyo dyan nang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, AJ Gonzaga TV, like, subscribe, and share. So bago po yung ating bago ko po ipapakita sa inyo lahat yung aking pinuntahan dito sa Carlota, intro muna tayo.
Wow! Refreshing! Amigo-amiga, nandito po tayo ngayon sa Tuburan sa Guintubdan, dito po sa La Carlota, Negros Occidental. Ito po yung kanilang isang tourist spot dito sa La Carlota na pwede kang maligo dyan. Ang labig na tubig, fresh na fresh at pwedeng inumin. Yung tubig po na yan, galing po yan sa bukal na sa paanan po ng Mount Canlaon. So, sa lahat po sa inyo dyan, nang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, AJ Gonzaga TV, like, subscribe, and share.